Suspek sa panggagahasa naman ng Menor-De-Edad arestado sa Mapandan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang 46 anyos na lalaki sa bayan ng Mapandan matapos umanong manggahasa ng isang menor de edad noong Enero 25. Ayon sa ulat ng Pangasinan Police Provincial Office, kinilala ang suspect bilang residente ng Asingan, Pangasinan at nagtratrabaho bilang helper. Nahuli ito sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong qualified rape of a minor na walang inirekomendang piyansa. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng Mapandan Police Station ng suspect para sa kaukulang dokumentasyon at pagproseso ng legal na hakbang. Pinaalalahanan muli ng kapulisan ng publiko na ang anumang karahasan laban sa kabataan ay mahigpit na ipinagbabawal at ang sinumang lalabag dito ay mananagot sa batas. Kasama mo mula rito sa IFM News Tigupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.